Wally Serbiak, anak ng dating ABA player at three-time European League champion na si Walter Serbiak Sr. Ang daming S. Papalag ito sa padamihan ng silent letters sa apelido. Habang nasa liga, nagtala si Walt, Papa ni Wally, sa Spanish League single game scoring record na 65 points. Pogi din. -mm. -mm. Nang magretiro ang kanyang ama lumipat ng tirahan ng pamilya ni Wally sa Long Island, New York. Si Serbiak ay naglaro ng basketball sa Cold Spring Harbor High School sa Cold Spring Harbor, New York. Nag-average siya ng 36.6 points at 15.9 rebounds. Halimaw numbers. Pinangalanan siyang Richard Sangler Awardi bilang isa sa pinakamagaling na basketball player ng Nassau County. Pero dahil maliit lang ang Cold Spring, halos hindi ito napansin ng mga scouts kaya hindi na-recruit si Sir Biak. O baka mahirap lang i-spell ang sa papel. Mm, -mm. Hindi na Hindi nakilala si Sir sa unang dalawang taon niya sa kolehiyo pero nagbago ang lahat sa kanyang junior year. Bilang naging isa sa mga nangungunang scorer at nag-average ng 24.4 points at naparangalan din ng All-MAC team kahit na injured ang kanang kamay. Si Serbiac ay tinanghal na MAC Player of the Year at first team All-American ng Basketball News and Sports Illustrated at second team All-American ng Associated Press. Matindi ang college days ni Wally Boy. Natapos si Serbiac sa kolehiyo bilang pangalawang all-time scorer ng Miami Redhawks Basketball. May degree in marketing pa. So just in case hindi mag-work ang basketball tingin niya, may day job pa rin siguro siya. Mm -mm. Naging ikalimang manlalaro ng Miami Red Hawks na retired ang jersey. Noong 2009, siya ay napasok sa Miami University Athletic Hall of Fame. 1999 NBA Draft Pinili ng Minnesota Timberwolves si Wally Serbiak bilang pang-anim na pick overall. Mataas yun, baby boy. Pinakamagandang taon ng pagka-professional ni Wally ay noong 2002 nang napabilang siya sa Western Conference All-Star Team. Nagtala rin ng franchise record 44 points si Serbiac noong April 13, 2003. Pero sa kasalukuyan ay hawak na ito ni Mo Williams sa record na 52 points. 2006, na-trade si Wally Serbiac papuntang Boston Celtics. Nangyari pala 'to. Pero nagpa-opera sa off-season dahil sa problema sa kanyang tuhod. Maganda ang laro ni Serbiac sa umpisa ng season pero unti-unti din na ang shooting at jumping ability niya dahil sa injury sa paa. Hay, lagi nilang may injury sa mga kwentong ito. Nagdesisyon din siya kalaunan na ipagpaliban muna ang remainder ng season para paoperahan ang bukong-bukong niya. Sa sumunod na taon, gabi ng 2007 NBA draft na trade si Serbiak papuntang Seattle Supersonics. Wala pang isang taon ay na-trade ulit si Waldo papuntang Cleveland Cavaliers at nakalaro pa siya sa playoffs. Tuwa siya kay Lebron. Huggings daw sila. Mm, mm Pagkatapos ng 09 season, nag-usap-usap si Serbiak at ang Denver Nuggets, ngunit hindi rin nangyari ang acquisition dahil hindi tinanggap ni Serbiak ang minimum veteran offer. Makakakuha na sana siya ng one-year contract sa Knicks, ngunit hindi rin natuloy dahil naoperahan siya ulit sa kaliwan tuhod. Kalaunan, mismong doktor na nagsabi na tapos na ang karera niya sa NBA. Marahil ito'y dahil matapos ang pangatlong operasyon naging sobrang leit na lang ng natira na cartilage sa kaliwang tuhod niya. At kung pipilitin pa niyang maglaro, baka lalong lumala ito hanggang sa hindi na siya makalakad ng normal, parang kapalaran ni Brandon Roy. Pero naging makulay at mahaba din naman ang career ni Wally. Kita mo nga sa Chambalero comments, ang dami lagi nagre-request kay Wally si sa na mali-mali pa ang mga spelling. Nakatulong din ata na pretty boy siya kamukha ni Oscar de la Hoya. At tulad din ng kapalaran ni De La Hoya kay Bernard Hopkins, na knockdown din itong si Sir Biak sa isang NBA game, courtesy of a kung fu kick mula kay Bruce Bowen. mm, -mm. Jump, jump, jump,